Anong plano? Ito ang kakaiba. Police. Architect na, player pa, walang... May vlogger, oo, lahat. Oo, vlogger pa, Lahat kukunin natin. Walang sinabi si Jaworski. Oo, umuwi ko ikukumpara doon dahil iba to. Iba yung ano. Ayan, naka-record na tayo. Anong plano natin sa Kailan Stage na magaganap ngayon? Sabihin nyo, para Ito ano? ang simula sa arko ng papuntang Bulinaw, ang finish line dun sa may plaza. Plaza. Gym. Tapat ng gym. Tapat ng gym. Dun sa dati. Anong plano ng Team Linggen? Ang kano ng timling ngayon? Oo, kahit kulila tayo. Kayo ay sayo. Tayo ang kukuha ngayon. Tuloy. Tuloy ang laban. Hindi. Tayo ang kukuha Ikuan mo na yung architect. Bago mag-start dito, sabihin mo na. Sabihin mo na yung rules natin na bago para hindi naman masaya naman yung tumatakbo. Hindi, nakaano naman. Namin doon ni pare. Nagkasunod kami, wala kaming puntos. Babaguhin natin yun. Sasabihin ko yun. Yung mula 11 hanggang 15 para may gana. Lahat. Di ba 5? Mahirapan tayo talaga doon. Sir Casta. Di ba 5 yung pinakasampu? Sir, ay ano, Chris. Hindi ako pinakinggan eh. Ganito. Kawawa tayo eh. Kasi ang pagitan naman noon 3 at saka Tisun tayo sa mga bata eh. Mahabol tayo. Mahirapan tayo. Kung tayo lang, di. Relax. kasi ang kasunod naman 5 at saka 3 sa mga finisher. Doon kayo support kasi yung 11 hanggang 15 doon kayo support para tumaas yung aangat tayo. Lahat ng dumarating sa Oo. finish line may score yan. May score. Para ano? Na talaga. Oo. yun. Pare, ano, ang hirap natin. Oo. Kaya yun ang Tumiran, medyo bata-bata. okay ba sa atin yon? Kasi ang pang-sampu natin is 5. Ay, mabuti. 5 points. So yung 11 hanggang 15, 4 points. Tapos yung 15 to ano na, 3 points na yon. Para wala na sila masasabi dyan. Basta lahat may score. Basta malahat may score. Basta finish na, may puntos na. Oo, may puntos. May puntos na yung sa inyo naman, kaya lang ba, ano, ayusin ko yung gagawin kong 4. Para ano, ano yun, double check ko. Sa nakarating sa Okay ba, Mamandreng? Ayos ba? Oo, para ano, kasi kami wala din. Ginit na. Oo, wala pa ensayo. Oh, mga 9:30 sige. Pwede na. Tayo, Sige. Sabihin niyo sa mga ano. May kulang Hindi. niya, 250. Ito eh. Oo. Ayan, may internet, Edward. Okay. Naka-record tayo. Anong plano sa Team Linggen? ay gagawin natin ang lahat. Gawin na lahat. Ngayon, Bahala na si Batman. Di, sabihin mo na para makapatong lamang kami sa Batang Dawatin ka. Oo. Okay. Ilan lalagpas sa akin? Oh, basta may bayad. Ayun,